guys! Good morning! Nagkagidlay pa tayo. Mag-on ako ng wash. Nag-laundry ako ng maaga. Ang mga bata, pinakain ko na din. And then, medyo, ako. Siguro today, lalabas kami. Pero dyan lang guys, lalakad. Walking lang ba? Kasi para makalabas yung mga bata. Then, let's see kung makabili ako ng prutas today. May inaandam. May piniprepare. Saan ko magkayo ilagay? Magre-return ako ng parcel, guys. Kasi malaki siya. Mga order ko nung before Christmas ba. Tapos, i-return ko kasi malaki siya. At, i-return ko siya kasi hindi nga siya feeling sexy naman ako Medyo siya, guys. Medyo malaki siya sa akin. Kasi yung isa, nag-return ako before, tapos in-order ko siya ulit. Nag-return ako kasi small siya, pero parang fitting talaga siya sa akin ba. And then, so, ni-return ko, tapos nag-order ako ulit. Ang ito naman, ni-return ko siya kasi medyo malaki siya, pero ang hirap pa naman, hindi ko naalala noon kung paano ako ni-refund nila, pero inaantay ko lang. Pero hindi ko talaga maalala kung tinawagan ko ba sila or mayroon akong ni-return na mga tatlong damit. Kasi kung hindi siya malaki, maliit. Ito yung problema sa online kasi hindi mo kung matansya yung size ba. But anyway, mas madali lang din naman siya i-return. So, i-return ko siya, guys. And then, lalakay ko siya dito. So, ang ating ganap today, naliligo si Francine do. Naliligo sila, tapos ako sunod, pero nandun pa siya sa tub. So, naglihok-lihok na lang muna ako, guys. So, that's it, guys. See you later. Wala pa akong pamahaw. Nagkapi lang ako. Gutom na ko, Yeah. Say hi. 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 Yeah. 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 Hello, guys. Yeah, we go in the duck. Nag-walking kami, guys, dito sa aming... Yeah. Mag-walking lang kami, guys. Sama namin kayo. Mag-feed kami ng ducks sa lake. Tingnan nyo si Frank, guys. Parang bata, guys. Go, run! Run! Si Francie, nagdala-dala og bag. Mura o dyan ni gikuan yung bata. Maran akong iskimo Where are we going? Feeding the ducks. Sa lake. Lake, no? No, it's a river. It's a river, I guess. Tingnan nyo mga puno, guys. Wala ng mga dahon, guys. You like that the trees? Merong woods doon. There's a mumu there. What's this? Kaka here. Kaka. Shaky ba, guys? Dito kami forest, guys. Forest. Francine, don't pick that one. That's not your flower. No. Yeah. Okay, go. Faster. Come on, Francine. Si Francine, mulakaw lang. Yeah, come on. That's not your kindergarten. Your kindergarten is it's closed. Tingnan nyo, guys. Kakatakot naman dun sa loob, Papasok kami dyan, guys. Wala gini siya yung mga lingaw dito, mga tao, guys. Kahit na lang, nag-walking yung isang tao dun, guys, Pero naka-emergency, siya. Jacket din. Nag-walking siya sa dog. Yeah? Yeah. Yes. Hi. Nice to meet you again. Dito, guys, ang mga tao, guys, pag lumalabas talaga sila ng bahay at saka ano ba yan? Nag-walking. Hilig sila dito mag-walking. Para nito, forest. Akong giganyan yung jacket ko kasi ang hubon ba? Hubon. Ko dyan. Para talaga akong eskimo. Faster? Yeah! Ang laman ng bag.
Careful. Watch out. Oh, dito na tayo guys. Sa loob. Ang lamig ng ano ko, ng kamot. Kakaligo pa ko pa naman. Tapos ni-dry ko lang yung buhok ko. Hindi ako nag-lip balm. When we have snow at night time, we should go out Yeah. and have a look. Okay. So, Francine, you cannot push it like that. Look at that Francis, guys. Here, come here. Francis is the... Wait. Ta-da! Hello, it's Halloween. Hello. So may daan doon. At saka doon kami papunta. Para talagang ano guys, yung sa movie guys ba na makikita nyo na hinahabol ng mga horror ba guys. It's like in the movie when you run from your life. Did you hear that? Did you hear that? I think there's a wolf or something. There's a wolf. Woo! No, like in a wrong turn. Wrong turn movie. Don't turn them. I hope you're in the right turn. Ha, it's raining. It's snowing actually. Is it snow? Oh, grabing foggy, guys. Oh. Ay, ginoo ko. Ay. Pagkatapos nito, diretso kami sa shop para bili ng 13 fruits. Yes, the river there. Andun ang river. Oh, yung mga puno guys, para talagang yung sa movie ba. Hindi ko Pastor Francine! Nagdala-dala, manigbag ng duha. Yes. Put your hands in your pocket. Yeah, like that. Good job. Oh, we see again. Go run. Run, there's a Kasi- duck. You're gonna feed. Duck there. You need to feed a bread. Yeah? You make a place like this and then you throw it. But careful, Francine, ha? Tapos may daanan naman doon. Meron ding nag-walking. Wala, they come to you. Wala. That's it. What is that there, baby? Houses? Houses to live? That one there ba? Yeah, but you're not supposed to live there forever. Ah, it's only for... In the summer or when you go fishing, whatever. Ah, merong bahay dun guys, so Like maliliit. Laubenpieper, we call them. Okay. Was ist das da? Small garden. Okay, they do gardening, fishing, something like that. We're done. Yeah, good. I go in the shop now, buy my 13 fruits. Come on, Francine, go back. Why does it need to be 13 fruits? Because it's bakit daw 13 fruits? Para yan ano, it's a lucky kuan when you saom ni pag-explain. Paano ko ba to explain in English? When in Philippines, before New Year, you put your table 13 fruits and so many sweets, malagkit. Malagkit is like a sticky rice that I made, the biko, remember that? Yeah. Because it's there's a saying that you make food like that, so we stick each other, the family.
Oh. Sticky rice, and you stick together. Yeah. So the woman won't run away. And then also 13 fruits for good health, like that. Then you put you fill your bucket, the rice bucket, for example. You fill that, so in whole year, It's the same as the money in the purse. You have to have Yeah, money in the purse yeah. over the new Oh, year. we need to withdraw some cash, baby. Put something. Because my wallet has no cash. Oh, then, ay, dry lips. Uy, because my lip balm is missing. Missing in action. Can't see. And then what else? Mga ano ba? Mga pampaswerte. We call that pampaswerte. Mga palihi sa for New Year. Bili ako ng ano guys. Oh, mga fruits. Dito. Wala namang laman eh. Mango, mandarin. Wala silang grapes. Ano to? Apricot. Ano to? Hanap ako ng fresh na ano. Galing na yun. Di man ata ni hinog eh. Pahinog ko. Grapefruit. This is grapefruit. Pear, kiwi, mandarin. Isa ata niyo ha. Lemon. Yeah, lemon green. Pomelo ba? Look at that, they are but mango premium. Papaya also. Nagyaw-yaw naman yung guys. Ay, amang nawo. Nagyaw-yaw. Nagyaw-yaw. May pichu-pichu. Nagyaw-yaw. Nagyaw-yaw. Mali nagyaw-yaw. Like a siupaw. Ba. Bili tayo ng kape guys. Council na 499. Kiderbang ko doon. Kukuk. Bili tayo ng grapes. Meron tayong ano. Hanap ako ng chips kasi ang mga bata gusto ng chips. Hello guys! Nakauwi na tayo ng bahay. O hindi nag-focus. So ayan. Oh pala. Ayan. Para meron tayong pa-lighting. Thank you sa ating light sa kusina. Sa ating ano. So nakapili tayo ng 13 fruits. I hope all 13. Kung hindi siya makumpleto bukas, magdadagdag daw si Frank, sabi niya. Sabi niya sa akin. So, first nating nabili, raisin bread. Sa Aldi to guys. Meron tayong meat. Sausage na, kung Frank yan, sausage. Meron tayong meat. Malaking meat to talaga siya. Ayan. Para bukas, imamarinate ko namin yan today, tonight. Para bukas, magro-roast. Ano lang kami guys, pork belly yan. Gusto ko sana mag-roast, pero ang hirap hanapin yung flat talaga siya at long bitaw guys. So, let's see. Mag-roast lang ata yan. The same as nung Pasko. At this time, I try na ipakita sa inyo. Meron tayong glass noodles, pancit bihon. Meron tayong cannelloni. 4 na 4 cheese cannelloni. And then, meron tayong pomelo. And then, lemon. Meron tayong Chinese melon ata ni siya. Tawag sa amin sa Pinas. Chinese melon. Meron tayong mandarins. Meron tayong grapefruit. Tag-isa lang yung kinuha ko sa mga hindi ko masyadong gusto. Grapefruit. I-arrange ko yan mamaya, guys. Meron tayong kaki ang tawag nito. Pero feeling ko, ano to? Ewan ko, basta fruit to siya sa atin. Ewan ko lang kung ano yan sa... Meron ba yan ganito sa Philippines? Dito sa Germany, tawag na kaki. Kaki. Nahulog siya, nalata. Ay, akong kiwi! Akong kiwi! Nahulog akong kiwi. Meron tayong kiwi. Wala, nalata akong kiwi. Meron akong 2 kiwi. Ayan. Meron tayong
Pineapple. Lagay natin yan. Tag €1.69 yan. €1.69 or 89 yung pineapple. Meron tayong carrots para yan kang Francis. Meron tayong biscuit. Cookie nila dito, guys. Para siyang, basta, Christmas biscuits nila. Meron tayong peas, green peas, para kang Francis. Aluminum foil. Lagay ko lang siya muna dito kasi arrange natin yan. Meron tayong pears. So, let's see kung mag-13 tong fruits natin. Nakabili kami ng condensed milk. Itatry ko siya sa Russian shop ko siya nabili, guys. Itatry ko siya kung same ba sa condensed milk natin. Gagawa ko ng leche flan tonight for tomorrow. Ayan. Condensed milk. Kasi kung same siya, bibili ako ng marami sa Russian shop. Meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 liters of milk. Tapos, napunta kami sa Penny kasi hindi siya kompleto dun sa Aldi, guys. So, ayan siya yung mga napamili natin. Pakita ko sa inyo mamaya, guys. Pag na-arrange ko na yung 13 fruits ko, lagay ko siya sa living room na mesa. Kasi meron ako dito, avocado. Meron akong apple, banana. At saka ang ref natin na walang laman. Meron tayong mango dyan. Ayan. Ganito lang yung fridge namin. Walang laman. Ayan. Ganyan lang yung normal lang talaga yung fridge namin. At dito merong mga onion, garlic, at saka dyan si luya, ginger. So, ayun. Ayun lang, guys. So, let's see. Arrange ko siya ngayon mismo, at papakita ko sa inyo kung 13 fruits ba talaga siya. So, What? What did you say? Tomato. That's not a tomato. Tomato daw kuno, guys. So, ayan natin 13 fruits. Very simple. Uy, nahulog akong kiwi, B. Ay, love TV. Ano, nabi kay pampaswerte yan. Ayan, 13 talaga siya, guys. Meron tayong avocado. That's awa. See? Don't touch that. Meron tayong avocado. Samukan po ng isa, Meron tayong avocado, grapefruit, grapes, pineapple. Meron tayong lychee. Meron tayong pomelo. What is that? Mango. Meron tayo dong, ano yun? Kaki. Mandarins. Apple. Berne. Pears. Chinese melon. Says Chinese melon. Yeah, it's lychee. You gonna do that with Ella and Vanessa ka? Bigay ito sa amin ng kindergarten. Activity ba? Okay. Hold it. It fell. Something fell, B. Something fell. There is fine. Happy New Year. Already? Today is the 30th, my dear, and we have got 1900. Okay. It's far away from Happy New Year. Because it will be uploaded after New Year. Would I see you in the New Year? Are you having plans to be somewhere else? So, ayun ang ating 13 fruits. Ang happy ko kasi meron na tayong 13 fruits. So, hindi ko pa alam kung ano yung mga pali-palihi. Iba nating mga palihi, no? Nag-adjust yung light. Mga iba nating palihi. Pero one thing for sure, kahit maglagay pa tayo dyan ng kahit ano sa ating misa, kahit ano yung mga palihi natin, wala namang masama sa paniniwala. Of course, samahan natin ng sipag at tiyaga at ano ba yan? Pananampalataya. Pag-pray din natin. Hindi din lang natin na, maglagay ako dyan ng 13 fruits, maglagay ako dyan ng malagkit, or maglagay ako dyan ng, ano ba yan? Kung ano-ano pa yan sa mesa. Pero kung wala kang sipag at tiyaga, at wala kang pray, hindi ka nagnanampalataya, I think wala ding polusyon. So, samahan talaga natin ng sipag at tiyaga, yung palihilihi natin, mga ano natin sa mesa bukas. Kasi today is December 30, kung hindi ko alam kung kailan ko ito ma-upload. So, ayun. So, ayun guys, ang ating video for today. Yun lang ating video for today guys, ha. Paulit-ulit na naman tayo. So, I'm so happy na meron akong at least 13 fruits. So, let's see, tonight, gagawa ako ng leche flan para bukas. Pero, I'm not sure kung ano yung mahanda ko sa mesa. Sabi ko nga, kahit ano pa yung ihanda natin sa mesa, importante, good health,
tayo, importante na magkasama tayong mga pamilya, importante na hindi tayo mapahamak. Ano itong sinasabi ko eh. Nagkatawa sila sa akin. No? At yun talaga, sipag, samahan natin yung kahit ano yung ating mga palihi or mga, ano ba yung palihi sa Tagalog? Paniniwala. Samahan lagi natin ng sipag at tiyaga at pananampalataya para i-guide tayo sa tamang direksyon. So, that's all for our video today, guys. Thank you all for watching. And I hope to see you again on the next video. Bye-bye and have a good night, everybody. And Happy New Year! Welcome 2021! Happy New Year. Bye!